There is also the ministry of the Holy Spirit, the Holy Spirit of adoption that testifies with our spirit that we are children of God. So yun po yung foundations of assurance of salvation, the perfect blood and righteousness of Jesus Christ, objective assurance, and then the evidences of the working of the Holy Spirit in our lives and the testimony of the Holy Spirit with our spirit that we are indeed children Of God. Ngayon po ay dumako na po tayo sa pangatlong paragraph ng ating Confession of Faith, Chapter 18. At hindi po tayo nakatitiyak kung matatapos natin ito sa linggong ito, but let us study uh, as far as we could sa umagang ito. Ang sabi po dito sa paragraph number 3, ang walang kamaliang katiyakan ng kaligtasan ay hindi isang lubhang kailangang bahagi ng pananampalataya. It means, maaring ligtas ang tao, tunay na ligtas, pero hindi niya nararamdaman yung assurance. Ang sabi po dito, maaring maghintay ng matagal ang tunay na mananampalataya at makipaglaban sa maraming pagsubok bago niya makamtan ang katiyakang ito maaari niyang makamtan ang katiyakang ito sa pamamagitan ng tamang paggamit ng mga paraan ng biyaya, means of grace, kahit walang tanging pagpapahayag. Tinutulungan siya ng Espiritu na malaman ang bagay na tinatanggap na walang bayad ng mga mananampalataya ng Diyos. Sa makatuwid, tungkulin ng bawat isa na pagsikapan na maging panatag siya sa kaniyang pagkatawag at pagkahirang sa paggawa niya nito nararanasan niya ang higit na kapayapaan at kagalakan sa banal na espiritu higit na pagmamahal at pag, pagpapasalamat sa Diyos at sa kalakasan at kaligayahan sa tungkulin ng pagsunod ang mga bagay na ito ay likas na bunga ng katiyakan ng kaligtasan ang katiyakang ito ay hindi nag-aakay sa mga tao na magkasala. So, ito na po ang sinasabi natin, ang assurance of salvation is not a license for people to live in sin. So, paano po natin unawain itong pangatlong paragraph ng chapter 18 ng ating Confession of Faith? Malinaw na sinasabi sa unang pangungusap na posible na ang isang bagong convert sa ating Panginoong Hesus Kristo posible ng isang bagong ligtas ay merong robust assurance. Pag sinabing robust assurance, yung matibay or malakas na assurance na kanyang nararamdaman na siya nga ay pinatawad na. Katulad ng example ng Philippian jailer sa Acts chapter 16 verse 25 to 34. Uh, please turn there. Acts chapter 16 verse 25 to 34. Nung ipinaliwanag sa kanya nung siya ay naging uh, tunay na kristyano, yung Philippian jailer nagalak siya ng todo sapagkat naramdaman niya ang assurance of salvation Acts chapter 16 verse 25 hanggang sa 34 Ang sabi po dito uh, Okay uh, verse th uh, third uh, let's start with verse 30 nang siya ay mailabas ay sinabi niya, Mga ginoo, ano ang kailangan kong gawin upang maligtas? At kanilang sinabi, Manampalataya ka sa Panginoong Hesus at maliligtas ka ikaw at ang iyong sambahayan. Ipinangaral nila sa kaniya ang salita ng Panginoon at sa lahat ng nasa kaniyang bahay. Sila'y kaniyang kinuha ng oras ding iyon ng gabi at hinugasan ng kanilang mga sugat at agad siya ang binautismuhan pati ang buo niyang sambahayan. Sila'y kanyang pinapanhik sa kanyang bahay at hinainan sila ng pagkain. Siya at ang kanyang buong sambahayan ay nagalak na sumampalataya siya sa Diyos. So we see the very strong sense of assurance that the Philippian jailer felt he rejoiced having believed in God with all his household. At ang kanyang kagalakan, mga kapatid, mga kaibigan, nagmamanifest ito ng confidence, ng katiyakan na siya nga ay niligtas ng ating Panginoong Heso Kristo. Na, well, meron pong mga cases na ganun. Totoo na merong kristyano na nagkakaroon ng sense of assurance of salvation right away. But you know what my dear friends my dear brothers and sisters in the Lord this is not the experience of every believer Kaya ang third paragraph ng ating confession of faith ay nagbibigay ng balancing treatment patungkol sa assurance at ang sinabi po dito a true believer may wait long So maaring matagal pa siyang maghintay bago niya makamtan yung sense of assurance hindi ibig sabihin na hindi hindi pa siya ligtas, ligtas na siya pero yung sense of assurance medyo hindi pa niya naramdaman. Okay? A true believer may wait long and conflict with many difficulties before he be partaker of assurance. So maaring ang isang mananampalataya ay dadanas muna ng maraming conflict, maraming mga difficulties, bago niya mabatid na siya nga ay tunay na ligtas. Ang Biblia po ay hindi naman po nagtuturo that one must have assurance in order to be saved. Uh, hindi naman nagtuturo ang Biblia na kailangang maramdaman natin ang assurance in order to be saved. Ang pananampalataya lamang sa ating Panginoong Hesus Kristo ang sapat na batayan. Upang tayo ay maligtas, sapat na batayan ang pananampalataya kay Kristo upang matanggap natin ang lahat ng saving benefits ng ebanghelyo. Kahit ang ating pananampalataya ay napaka mahina, Ang sabi ni Jesus Christ, uh, even though your faith be as small as a mustard seed. 'Yun ang sinasabi dito. Uh, how do we illustrate faith? Uh, kung meron tayong meron tayong lampshade imagine na lang na lampshade ito. Uh, merong uh, kuryente dito, saksakan ng kuryente. Ang lampshade, hindi po siya uh, makakatanggap ng kuryente mula sa power source kung walang wire. So ang wire po, yun yung, yung pananampalataya na kumapit sa power source. Hindi po ang wire ang nagbibigay ng ilaw, kundi yung power source. Pero hindi iilaw ang lampshade kung wala yung wire. Hindi po... Ang pananampalataya ang nagliligtas si Kristo ang nagliligtas. Pero ang pananampalataya, 'yun yung kumapit kay Kristo. Kailangan ang pananampalataya kay Kristo. Hindi pananampalataya sa kung ano, ano mang superstition kundi pananampalataya kay Kristo sa ginawa niya doon sa cross ng Kalbaryo ang kaniyang katuwiran at ang kaniyang dugo ay sapat na. So kahit mahina ang ating pananampalataya pero kung ang object ng ating pananampalataya ay si Hesu-Kristo, well we are given the assurance or the promise in the word of God that that faith is valid, that we are truly saved dahil kumapit tayo sa tunay na Diyos at tagapagligtas. So faith alone is sufficient to receive all the saving benefits of Christ even if that faith is small and faltering. Kaya ang Aklat ng mga Salmo, The Book of Psalms, mga awit ay paulit-ulit na nagdi describe sa tunay na mga mananampalataya sa kondisyon ng mga tunay na mananampalataya na in a sense they lacked assurance. For example, Psalm chapter 31 verse 22. Tunay na mga mananampalataya ito ha, pero in a sense uh, they lacked assurance. They were true believers pero yung kanilang sense of assurance ay kulang. Psalm chapter 31 verse 22, ang sabi po dito, Tungkol sa akin, sa pagkatakot ay aking sinabi, Ako ay inilayo mula sa iyong paningin. Gayon may pinakinggan mo ang mga tinig ng aking mga daing nang ako'y dumaing sa iyo. So you see, uh, ang salmista na ito ay nagkakaroon ng moment of doubt. Sinabi niya na malayo daw ang Panginoon sa kanyang paningin. But then he was given the assurance later. Ano pa? Psalm chapter 51 verse 12. Si Haring David nung siya ay nagkasala, nawala yung joy of salvation and I suppose nawala din yung sense of assurance of salvation. But then ang sabi po dito, Ibalik mo sa akin ang kagalakan ng iyong pagliligtas at alalayan ako na may espiritong nagnanais. And then Psalm chapter 42 verse 10 hanggang sa 11. Please turn there. Psalm chapter 42 verse 10 hanggang sa 11. Ang sabi po dito, Psalm chapter 42 verse 10 to 11, tulad ng pagkadurog ng aking mga buto, ang aking mga kaaway tinutuya ako habang patuloy nilang sinasabi sa akin, Nasaan ang Diyos mo? Bakit ka nanlulumo o kaluluwa ko? At bakit ka nababagabag sa loob ko? Umasa ka sa Diyos sapagkat siya ay muling pupurihin ko ang tulong ng aking ang tulong sa aking harapan at Diyos ko. So it is really possible, my dear friends, nang isang Christian ay makakaranas ng spiritual depression. At sa mga panahon na iyon, ay manghihina ang kaniyang pananampalataya. But he is a true believer nonetheless. Kaya si Apostle John, isang buong letter ang kaniyang sinulat, isang buong libro ang kaniyang sinulat sa 1 John upang mabigyan ng assurance ang lahat ng kaniyang mga readers na tunay na mga mananampalataya. Ang sabi dito sa 1 John chapter 5, verse 13, unang Juan, kapitulo 5, versikulo 13, ang sabi dito, ang mga bagay na ito ay isinulat ko sa inyo upang iniyong malaman na kayoy mayroong buhay na walang hanggan sa iniyong nananampalataya sa pangalan ng anak ng Diyos. I write these things unto you who believe in the name of the Son of God, so that you may know that you have eternal life. So obviously, hindi nag assume si Apostle John that the presence of saving faith Was accompanied by assurance. May mga times talaga na nagdududa tayo. May mga times na hindi pa ka agad yung sense of assurance. I'm meaning to say, it is really possible that a person is a true believer in the Lord Jesus Christ, but the sense of assurance is still lack lacking. So, samantalang ang assurance ay hindi naman essential sa saving faith. Pero mahalaga mga kapatid mga kaibigan. na maranasan natin ito. Mahalaga na meron tayong sense of assurance. Kaya ang sinabi ng ating Confession of Faith paragraph number 3. It is the duty of every believer. Ito ay tungkulin ng bawat mananampalataya. To give all diligence to make his calling and election sure. Uh, tingnan natin ulit ang paragraph 3 ng chapter 18. It is the duty ang sabi dito sa makatuwid, tungkulin ng bawat isa na pagsikapan na maging panatag siya sa kanyang pagkatawag at pagkahirang. So it is really our duty to give diligence to make our calling and election sure. At ang words ng confession na ito ay hango po sa 2 Peter chapter 1 verses 10 to 11. Please turn there. 2 Peter chapter 1 verses 10 hanggang sa 11. Ikalawang pangalawang Pedro, kapitulo 1, versikulo 10 hanggang sa 11. Kaya mga kapatid, lalong pagsikapan ninyo Napatatagin ang pagkatawag at pagkapili sa inyo sapagkat kung gawin ninyo ang mga bagay na ito hindi kayo matitisod kailanman sapagkat sa ganitong paraan ay masaganang ibinibigay o ibibigay sa inyo ang pagpasok sa walang hanggang kaharian ng ating Panginoon at tagapagligtas na si Heso Kristo. So you see, therefore brethren, be even more diligent to make your call and election sure. For if you do these things, you will never stumble. For so an entrance will be supplied to you abundantly into the everlasting kingdom of our lord and savior Jesus Christ. Itong passage na ito mga kapatid, mga kaibigan. Itong sinabi ni Peter na make your call and election sure. This is really in the context of growth in grace, paglago ng biyaya and perseverance in the way of salvation. Ang ibig sabihin nito mga kapatid, mga kaibigan ang bawat mananampalataya ay kinakailangang mag-exercise ng kasipagan, diligence, in striving to cultivate faith. Kailangan i-cultivate ang pananampalataya, ang virtue, ang knowledge, ang self-control, perseverance, godliness, brotherly kindness, and love. 2 Peter chapter 1, verses 5 to 7. Ito na yung sinasabing pagsasagawa natin Not to be saved, but to make our calling and election sure. It means that we have to strive to uh, have this sense of assurance of our salvation. Second Peter chapter one verses five to seven. Ang sabi dito at dahil dito, gawin niyo ang lahat ng inyong makakaya na sa ng inyong pananampalataya ng kabutihan, ang kabutihan ng kaalaman. ang kaalaman ng pagpipigil at ang pagpipigil ng pagtitiis, ang pagtitiis ng pagiging makadiyos at ang pagiging makadiyos ng pagmamahal sa kapatid at ang pagmamahal sa kapatid ng pag-ibig. Sapagat kung ang mga bagay na ito ay nasa inyo at dumarami, dumarami, hindi kayo magiging mga walang saysay o mga walang bunga sa pagkakilala, sa ating Panginoong Heso Kristo. So, they know the Lord Jesus Christ. Pero meron para palang mga nakakilala sa ating Panginoon na hindi lumalago sa mga bagay na ito. So, sila ay nagiging walang saysay. Pero kinakailangan uh, pagsikapan na lumago sila sa pananampalataya. Yun ang ibig sabihin ng matustusan ang pananampalataya. Okay, so Peter concludes, If you do these things, you will never stumble. For so an entrance will be supplied to you abundantly into the everlasting kingdom of our Lord and Savior Jesus Christ. So, in seeking earnestly to grow in grace, the Christian will demonstrate that he is neither barren nor unfruitful in the knowledge of Christ. In other words, mga kapatid mga kaibigan. Ang ating pursuit, ang ating pagsusumikap na ma-establish at ma-maintainer Ang ating sense of assurance ay isa sa mga susi, generally speaking, to enduring to the end Isa sa mga susi na tayo ay magtatagumpay hanggang sa wakas So ang, tat ang pangatlong paragraph sa chapter 18 ay nagpa-prompt sa atin, nag-uudyok sa atin na cultivate natin ang sense of assurance by drawing attention to its wonderful results. At itong mga good fruits na ito ay banal na mga motivation, encouraging believers to nurture and maintain assurance. Ang confidence po na ating nararamdaman na tayo ay nasa kalagaya ng kaligtasan will cause the heart to be enlarged will cause the heart to be enlarged in peace and joy in the holy spirit in love and thankfulness to god and in strength and cheerfulness in the duties of obedience the proper fruits of assurance kaya kung ating i-conclude ang ating pag-aaral mga kapatid mga kaibigan lahat po ng mananampalataya ay kailangang magyearn or maglong or magsumikap para sa mga spiritual fruits na ito na lumago sa kanilang buhay yung love gentleness yung binabanggit sa first uh, sa second peter chapter 1 verses 5 hanggang sa 7 every believer should strive to flourish in these things to be enlarged in peace and joy in the holy spirit is to be enlarged in spiritual strength sapagkat ang sabi po sa Nehemiah chapter 8 verse 10 the joy of the Lord is my strength kaya kailangan nating uh, palaguin itong mga virtue na ito sa ating buhay larger measures of spiritual joy leads to larger measure of spiritual hope saan po yan mababasa Romans chapter 15 verse 13 Romans chapter 15 verse 13. Ang sabi po dito, puspusin nawa kayo ng Diyos ng pag-asa ng buong kagalakan at kapayapaan sa pananampalataya upang kayo'y sumagana sa pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Okay. So, uh, larger measures of spiritual joy leads to larger measures of spiritual hope. At ito din ay nagdudulot ng vibrant hope Ang vibrant hope is a significant part of both our comfort in trial and our effectiveness in witness. Matthew chapter 22, verses 37 hanggang sa 38. Matthew 22, 37 hanggang sa 38. Ang sabi po dito? Mateo 22, 37 hanggang sa 38. at sinabi sa kanya, Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo. Ito ang dakila at unang utos. So, having enlarged or having our hearts enlarged in love and thankfulness to God is a faithful fruit of assurance. Loving God, ang pag-ibig natin sa Diyos, ayon pa sa ating binasang teksto, It is our first and foremost responsibility. At ang abilidad na magpasalamat ng may sinceridad sa lahat ng panahon ay nakakapagbigay kaluwalhatian sa ating Panginoon at nakakatulong ito sa mga Kristiyano to overcome anxiety and despondency. Ang mga tao, meron tayong hymn kasi na sinasabing count your blessings, name them one by one ang mga tao na puro problema lang ang tinitingnan at hindi sila tumitingin sa Diyos, sa kamay ng Diyos na makapangyarihan na kumikilo sa lahat ng bagay, abay mawawalan talaga sila ng sense of assurance kung doon sila mag-focus sa problem. Kailangang uh, doon tayo mag-focus sa kapangyarihan ng Diyos. Philippians chapter 4 verse 6. Ang sabi po dito, wag daw tayong mabalisa sa kahit anong bagay. Uh, may mga tao talaga na chronic warrior at hindi talaga nila titingnan ang kamay ng Diyos at ang Diyos na, na tumutugon sa ating mga panalangin they worry and they choose to worry huwag kayong mabalisa sa anumang bagay kundi sa lahat ng mga bagay sa pamamagitan ng panalangin at pagsamo na may pagpapasalamat pagpapasalamat ay ipaalam ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos so ang ang Itong ugali na nagpapasalamat sa Panginoon kahit sa mga little blessings nating na natatanggap. Kumbaga, we will always find any reason to be thankful. Nakakatulong, nakakatulong 'yan in order to cultivate our gratefulness in or in order to cultivate joy. So we give thanks to God for all of the blessings, great and small, nating na nararanasan araw-araw. Cultivate our love to God. We love him because he first loved us. At isa pa sa mga rason na binanggit sa chapter 18 upang i-cultivate natin ang ating assurance is so that thereby the heart may be enlarged. Kumbaga lumaki ang ating puso. Lumaki sa ano in strength and cheerfulness in the duties of obedience. Now, ang central to Christian obedience, mga kapatid, mga kaibigan, uh, ano ba ang central or nakasentro sa ating Christian obedience? Ito po yung conviction na tayo na nga ay pinatawad at pinalaya na ng Diyos mula sa kasalanan. Ang tunay na kalayaan true emancipation comes from vital union with Christ. If you are in Christ, then you are set free from sin. Jesus Christ lived, died and rose again. Ang mananampalataya having been joined to Christ has likewise died to sin and risen again to the newness to a newness of life. Now the more that a Christian is assured of his salvation, the more that a Christian is assured that he has been joined vitally to Christ, the better he is able to reckon himself dead to sin and alive to God. kaya kung ang assurance mga kapatid mga kaibigan ay naunawaan natin ng husto. in no way inclines men to looseness. kung naunawaan natin ang assurance of salvation, hindi ito nagbibigay sa atin ng looseness or licentiousness na magkasala. on the contrary, kabaliktaran ang assurance na tayo ay nasa kalagayan ng biyaya is a powerful motivation to personal holiness. Ito po yung sinasabi sa Titus chapter 2 verses 11 hanggang sa 14. Actually, ito po yung teksto natin mamaya sa morning sermon. Titus chapter 2 verses 11 hanggang sa 14. Ang Titus 2:11 to 14. Ang biyaya ng Panginoon ay nagbibigay sa atin ng strong motivation to live holy lives in the sight of God. Meron bang pinatawad? Meron bang pinatawad na abusuhin yung kapatawaran na natanggap? No, no. Meron bang binigyan ng Panginoon ng bagong puso tapos patuloy na nagkakasala? Pag sinabing bagong puso, bagong puso. If anyone is in Christ, he's a new creation. Pag sinabing bagong nilalang, bagong nilalang. Hindi na umiibig sa kasalanan, kundi nagsusumikap na na mamuhay ng may kabanalan sa harapan ng Diyos. Ang sabi dito sa verse 11, sapagkat nagpakita ang biyaya ng Diyos, so this is the great grace of God, na nagdala ng kaligtasan sa lahat ng tao, I mean sa lahat ng mananampalataya, na nagtuturo sa atin na matapos itakwil ang kasamaan. Ito yung tinuturo ng biyaya. At mga makamundong pagnanasa ay dapat tayong mamuhay ng may katinuan, matuwid at banal sa kasalukuyang panahon habang hinihintay natin ang mapalad na pag-asa at ang pagpapakita ng kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Heso Kristo. Siya ang nagbigay ng kanyang sarili alang-alang sa atin upang tayo'y matubos niya sa lahat ng mga kasamaan at pakalinisin para sa kanyang sarili ang sambayan ng pag-aari niya na masigasig sa mabubuting gawa now i will not expound this any further because this is our text uh, for today's sermon mamaya mamaya po ito po ang ating ipapaliwanag sa morning sermon so, sana po ay ang lahat ng mga kapatiran sa iglesia ang lahat ng mga mananampalataya ang lahat ng mga tunay na nakakakilala sa Panginoon ay magsusumikap na mamunga ng bunga ng banal na espiritu magsusumikap na mamuhay sa pag-ibig magsusumikap na magbubulay-bulay sa salita ng Panginoon araw-araw sapagkat ang salita ng Panginoon ang nagbibigay sa atin ng paglago ng ating pananampalataya nakakaranas ba ng mga doubts mga pagdududa spiritual depression ang isang tunay na mananampalataya oh yes yun ang naranasan ni Haring David kaya Nag-preach siya sa kaniyang sarili. Why are you downcast, oh my soul? Put your trust in God. So, meron palang pagkakataon na ang tunay na mananampalataya ay nanghihina, nakakaramdam ng pagdududa, but the Holy Spirit is faithful. The Holy Spirit is faithful in bringing us back, uh, in bringing our consciousness back to the wonderful promises of God. na Para sa mga kaibigan natin na wala pa sa Panginoon, ito po ang ibanghelyo na matagal na nating pinoproclaim. Hindi po nagbabago ang ibanghelyo. Hindi po pumunta si Jesus dito sa mundo. Namuhay siya ng perfect righteousness in behalf of His people. And then, inalay niya ang kanyang dugo doon sa cross ng Kalbaryo. Nagsakripisyo siya. Naramdaman niya, tinanggap niya ang lahat ng puot at galit ng Diyos. And then, yung mananampalataya niya ay walang assurance of salvation. Ibig sabihin na sayang ang ang ginawa ng ating Panginoong Heso Kristo. No! When the Lord embarks on His mission, He sees to it that He succeeds in His mission. At bakit siya pumunta dito sa mundo? In order to seek and to save the lost. At papaano niya ginawa ito? Inalay niya ang kanyang buhay in behalf of sinners so that those who believe in Him shall not perish but have eternal life. Kaya kaibigan, You cannot save yourself. You are a sinner. Jesus Christ alone is your Lord and Savior. The good news is, hindi po pumalpaksi Kristo sa kanyang mission. Namayu-bay siya doon sa cross ng kalbaryo. Nabuhay siya pagkalipas ng tatlong araw. Those who believe in Him indeed will not perish but have eternal life. At kung ikaw ay sumampalataya kay Kristo ngayon na, hindi ka mapapahamak kundi magkakaroon ka ng buhay. na walang hanggan. Why, why don't you come to Jesus Christ right now? Do not wait for tomorrow, for tomorrow may be too late. Tayo po ay manalangin. Salamat po aming Panginoon sa minsahe ng inyong mga salita ngayon. And we pray, O oh God, that indeed your people will be diligent in, in cultivating the graces in our soul, in our lives. That we will be diligent. It is our responsibility to make our calling And election sure. Help us to meditate upon your word daily and help us to fix our eyes on Jesus. When we experience spiritual depressions, when we experience doubts, trials, this is something that is common to all believers all over the world. kahit pastor kahit mga mature nasa pananampalataya pagdududa. But the Holy Spirit is faithful in bringing us back to the wonderful promises of God. And we thank you so much, O Lord. At nawa po ang mga kaibigan namin na wala pa kay Kristo, ay lumapit sila sa daan ng pagsisisi at pananampalataya kay Kristo lamang para sa kanilang kaligtasan. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.